talk show and best development-oriented talk show hosts. Welcome sa Radyo Mo sa Nutrisyon, Year 10. Simula ngayon, sa bayan ang maririnig sa siyam na estasyon sa iba't ibang sulog ng bansa. DCXL Manila, DYKR Calibo, DYVR Rojas, DYHP Bacolod, DYHP Cebu, DXDR Dipolog, DXMB Malay-Balay, DXDC Davao, at DXBC Butuan. Narito na ang inyong mga kasama sa kalusugan. Officer in Charge, Executive Director 3 ng National Nutrition Council, Dr. ATTY at si Rod Marcelino. Tayong mga Pilipino po ay kilala bilang isa sa mga magagaling na manggagawa sa buong mundo. Kumusta naman ang kalagayan po ng bawat manggagawang Pinoy sa loob at labas ng bansa? Natutugunan ba ang kanilang mga pangangailangan, lalo na pagdating sa kanilang nutrisyon at maging ang kanilang pamilyang binubuhay? Magandang tanghali mga kanutrisyon. Ako po si Rod Marcelino at welcome sa Radyo Mo sa Nutrisyon Year 10. Nutrisyon ang kailangan. Samahan ninyo kami ngayong tanghali na talakayin ng mga programa ng Department of Labor and Employment. Makakasama natin muli si Ms. Jovi Raval, hepe po ng Nutrition, Information and Education Division ng National Nutrition Council na pansamantala muna siyang humahalili kay Officer in Charge, Executive Director 3, Dr. ATTY. Magandang tanghali po, Ma'am Jovi. Magandang tanghali din, Rod. Breastfeeding month pa rin, no? Yes, breastfeeding month ang August. Kaya ang tatalakayin natin, related pa rin sa breastfeeding, pero yung mga breastfeeding moms na workers. Ayun. Ayan. Alam niyo po mga kanutrisyon, ang Department of Labor and Employment ay maraming programa na tumutugon sa socio-economic needs ng bawat manggagawang Pilipino. Ano kaya ang mga programang tumitiyak na may sapat na nutrisyon ng mga manggagawa, pati na rin yung kanilang pamilya? At nga alamin yan, maya-maya kasama natin ang ating resource person mula sa Department of Labor and Employment. At mas magiging maganda rin ang ating talakayan dahil muli kaming mamimigay po ng 200 pesos na cellphone load sa 12 magtitext ng tamang sagot sa ating text question contest. Ipadala lang po ang inyong sagot sa tanong na ito, ha? Ayan, makinig po kayo, napakadali lang. Ano-anong programa ng DOLE ang tumutugon para pangalagaan ang nutrisyon ng mga manggagawang Pilipino at ng kanyang pamilya? Magbigay po kayo ng 2. At oras na marinig ninyo mga kanutrisyon ang sagot, abay i-text ito kagad sa format na full name, space, edad, space, eksaktong address ng kasalukuyang tirahan, ilagay po ang street, barangay, bayan o lungsod at lalawigan ang inyong sagot syempre at isend po ito sa 0908-579-6898. Ilagay rin po sa dulo ng inyong text kung paano nyo po kami napapakinggan sa radyo po ba, sa pamamagitan ng radio app ng inyong cellphone, sa Facebook Live o sa YouTube Live. Ilagay rin po ang mga RMN stations kung sa radyo po kayo nakikinig ngayon. Abangan ang 12 mapipiling nakasagot po ng tama pagkatapos ng aming programa. At ipopost din namin ang kanilang mga pangalan sa aming Facebook page na Radyo Mo sa Nutrisyon. Ayun, okay. Makakasama po natin sa talakayan mula po sa Department of Labor and Employment ang director po mismo ng Bureau of Workers with Special Concerns at siya rin po ay member ng NNC Technical Committee. Welcome po natin si Attorney Maria KARINA PERIDA-TRAYVILLA. Magandang tanghali, Attorney Karen, at welcome po dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon. Magandang tanghali po. Magandang tanghali Sir Rod and Ms. Jovi at sa lahat pong nakikinig dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon. Opo, unang tanong, attorney, no? Ano po ang mandato ng DOLE, lalo na po ng Bureau of Workers with Special Concerns? Kami po yung taga-develop po ng polisiya, ng mga programa, sistema. Patungkol po ito sa mga workers natin with special concerns, no? Ang aim po natin dito, mabigyan sila ng development, matugunan ang kanilang welfare para po magkaroon ho sila ng disenteng trabaho.
Dapat disenteng trabaho. Disenteng yes. trabaho. Para may disenteng pamumuhay. Pamumuhay, tama ho yun. Opo. Ayan. So, pagdating naman po sa usaping ng mga socio-economic concerns ng mga ating manggagawa na nakakaapekto sa kanilang nutrisyon, ano ho ba itong mga madalas yung nakikitang mga concern? Well, napakalaki ho nung factor ng poverty incidence natin dito sa Pilipinas. Ang isa pa ho na factor nakikita natin yung vulnerability ng ating mga manggagawa sa mga shocks po. Like yung ating mga calamities, disasters, and even economic shocks sa trabaho like yung displacement. No? Isa pang nakikita natin na nagko-contribute doon sa kawalan ng nutrisyon, yung increasing prices po ng ating basic goods and services. And of course, yung ating tinutugunan ng pansin ngayon sa National Nutrition Council, yung ating population growth. So these are the factors po na nakakaapekto sa ating manggagawa and then vis-a-vis yung kanilang earning capacity. Bukod sa traffic. Bukod sa traffic po sa Manila. Papunta ka pa lang sa opisina. Yes, that's Ano correct. ka na? May stress ka. May stress May ka stress na. ka sa trabaho. May stress ka sa traffic. So, Ayun. yun So, din, ano? no? So, ang daming kinakaharap ng ating mga Manggagawa. manggagawa. That's no? right. Sabi, ang daming mga pasakit, MRT parati pa. Yes. Isa pa opo. yun. That's correct. Sobrang dami ng pasahero. So ano-ano po, attorney, yung mga policy at programa ng DOLE upang mapabuti yung nutrisyon ng manggagawang Pilipino at ng kanyang pamilya? Yes. Ngayon ho, meron ho tayong tinatawag na performance and roadmap po ito ng Human Development and Poverty Reduction Cluster. Miyembro po ang iba-ibang ahensya dito, kasama na ang Department of Labor and Employment. So, meron ho tayong mga strategic outcomes na tinutugunan. Na-mention ho dito yung nutrition, na-mention din ho dito yung ating social protection. And so, ang DOLE nagko-contribute po dito kung paano kayo makakatulong based on the existing programs that we have right now. And so, ang naka-enroll po dito sa ating mga programa ay yung ating flagship program na DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program. So, kami ho ay nagbibigay ho kami ng livelihood grants, libre po yun. Nagbibigay din ho kami ng emergency employment. Ang pangalan ho ng programa namin ay Tulong Panghanap Buhay sa ating disadvantaged or displaced workers. So, ano ba yung link nito sa nutrition? No? We have to link it. No? Yung ating livelihood programs po ngayon, na-commit po namin doon sa Philippine Plan of Action on Nutrition, magbibigay po ng prioritization ng livelihood sa vegetable and fruit production, growing, mga urban container. Yun ho ang binibigyan natin ng pansin ngayon, it's food production. No? Yun naman hong emergency employment or yung tupad na tinatawag natin, ito yung stopgap measure natin just in case meron hong mga economic crisis, no? And so, bibigyan ho ng trabaho ang ating mga qualified beneficiaries. So, it will bring food to the table, no? In times of crisis, in times of shock. So, yung equivalent po na binibigay ng Department of Labor and Employment sa ating qualified beneficiaries ay yung pong highest prevailing minimum wage rate in the region. So, meron ho tayong minimum of 10 days na patrabaho to a maximum of 90 days, which is a substantial amount po. Kung titingnan ho natin yung minimum wages, NCR, it's 537 pesos. So, times 90 days. So, medyo malaking amount po yun. And there are also other programs that we enrolled in this our goal to eliminate poverty nga. Tulungan natin ang 6 million na tao sa Pilipinas. Yun po yung ating short-term goal by 2022. Dapat meron na tayong natulungan na 6 million out of poverty, maka-exit na sila sa poverty. Kasi ito yung factor kung bakit malnutrition is there, no?
And so meron po kaming naka-enroll ng mga program like the special program for the employment of student. Ito naman po ay para sa mga youth employment ito during Christmas break or summer break. Meron din ho kaming government internship program para naman ho ito sa mga newly grads na wala pang trabaho. Pinai-immerse po natin sa government offices, of course, with May sweldo din sila. Yes, may sweldo din ho sila. And of course, ang ating program on family welfare, no? Sa private sector naman po ito, yung meron pong mga establishments employing 200 or more employees, hinihikayat po natin na magkaroon ng family welfare committees. So, meron po itong 10 dimension, and ang isang dimension po dito ay lahat po ito patungkol sa welfare, no? Health, meron siya, reproductive health, meron siyang on livelihood and income, transportation. Ito po ay plant level initiative na ini-encourage natin sa planta. And of course, we monitor ho yung ating lactation station in the workplace. Monitor din ho natin sa DOLE yung compliance ng ating mga employer sa kabago-bagong expanded maternity leave benefit na signan pa lang ho yung IRR ng May 1. So, ang daming mga programa din, no, Miss at Director Karen, ano. Pero banggitin nyo nga, dahil may priority areas din, no? Yes po. So, dito ba nakatuon yung mga programang nabanggit ninyo? Yes, for this year po, ang advice po namin sa aming mga regional offices ay i-prioritize po natin doon sa mga areas na nasambitan ho doon sa ating performance roadmap ng HDPR cluster. Meron ho tayong mga identified areas. Ang first priority ho natin ay yung Camarines Sur, yung Negros Occidental, Negros Oriental, Bukidnon, North Cotabato, South Cotabato, and Zamboanga del Norte. Bakit ito napili? Kasi yung magnitude ng poor ay nandito sa areas na ito. And by 2021, ang focus naman natin, tutulong tayo doon sa pag-focus sa nutrition. Yun yung aming commitment, and the areas that we have identified are Catanduanes, Masbate. Of course, yung Catanduanes, nabibisita lagi ng bagyo ito, and Masbate. And so, yun yung mga areas na medyo mataas yung magnitude ng poor. And Samar, no? Yung Samar areas, and Lanao del Norte, Sarangani, Sultan Kudarat, Agusan del Sur, and Maguindanao, Lanao del Sur, yung areas ng affected noong marami conflict. So, yun din ang tinitingnan natin ng mga priority areas. So, sa mga probinsyang ito, mas may ine-expect silang assistance mula sa DOLE. Yes, that's correct. In terms of employment. Yes, in terms of not only livelihood, which is the program that we manage, but also yung sa employment facilitation, i-strengthen ho din ito. Although ang program manager po nito yung Bureau of Local Employment. I suppose yung may mga pang OFW naman. Yes, yung pong local employment and overseas employment. So, yung pong nasa formal side po, nandoon sa Bureau of Local Employment. Kami po yung nasa informal sector side. Yung ating kinikateran, of course, yung mga gustong mag-livelihood. But, of course, gusto natin i-transition din sila into formal, no? Like, hopefully, pagbigay natin ng livelihood grant, makapagrehistro sila, makapag-employ. Yun yung ating mga long-term vision for sustainability ng livelihood. Ayun. So, kung halimbawa, wala ka pa talagang formal na trabaho, Rod, Opo. pwedeng may makuha kang livelihood program from DOLE. Grant, oo, from... That's correct. Oo. Opo. Until such time na yung talagang may regular na sweldo. No? Yes. Ayun. Opo. Yung po, sir, ang ating vision dito na pag nagbigyan ka ng livelihood, ang aim natin, makapagbigay ka din ng trabaho sa community. Ano, nagbibigay kayo ng seed capital? Yes, ma'am, pero ang aming pong binibigay ay in the form of livelihood tools, equipment. Tools, So, wala hong... cash involved. Pang start Ang up? cash lang po namin yung emergency employment na tupad po ang tawag namin. Yung startup capital ho namin, ang minimum assistance na binibigay namin in the form of tools po ay 20,000.
Like Pero, Ano bang yes. pwede mo gawin? Kung mag-umpisa ko ng Karinderya. barbecue, Oh, yes. banana Opo. cue kaserola, business. mga ganun, di ba? Yung Utensils. pambili mo ng mga initial ulam, mga ganon. Pwede po. Pwede Pwede. po. Depende po sa skills and interest nung ating livelihood beneficiary. Kasi meron ho kaming mga na-document nung nabigyan ho natin na very minimal lang ho yung capital in the form of tools. Napalaki nila. Like, yung in-example namin lagi, yung isang person with disability, nabigyan ho natin ng Card. recondition po na computer set. Oo. Ginawa niya hong PisoNet. And so, lumaki yung PisoNet niya. Nakapag-employ ho siya ng 3 PWDs din. So, Ayun, may mga So, ganun. maganda. and then, yung ating mga group projects din po, it would depend on the number of members and the project requirement. Kung meron hong 51 members, pwede hong magbigay ang DOLE ng 1 million. And mas maganda ho, kung grupo, magpa-accredit sa DOLE. Kung may accreditation po, diretso sa kanila yung pera ida-download. Hindi kailangan na SEC-registered or sa cooperative development. Yes. Pwede diretso sa DOLE. Opo, pwede yung Rural Workers Association, and then magpa-accredit po sa DOLE. And then, yan, sa kanila na po i-download natin yung pera. Otherwise, kung wala pong accreditation, gagawin po yan by direct administration. Karod, ng- magbuo na Buo tayo. tayo. 1 Kasama million yung na. mga health workers. Opo. Ayun. Opo. So, paano naman, attorney, no, nasusuportahan yung mga manggagawang buntis at nagpapasusong ina para matiyak yung first 1,000 days ni baby? You made mention kanina yung expanded maternity leave. Bukod dyan, ano pa po yung mga Yung ating ginagawa o panadole? lactation policy, no? Nire-require po natin ang mga workplace natin, ang employer natin, na magkaroon sila ng polisiya na bigyan ng 40-minute break yung nanay na magpasuso or mag-express ng kanyang breast milk in support dito sa first 1,000 days ni baby. And dito din ho sa batas, ni-require ho natin yung employer na mag-set up ng lactation station. So, may mga specification po ito. Base din ho sa expertise ng DOH yung nilagay nilang specification. Dapat well-ventilated yung lugar. Malayo sa toilet to avoid yung contamination ng gatas. Preferably meron hong storing facility like refrigerator kasi kailangan ma-preserve yung freshness ng milk. And then merong lavatory paghuhugas, and then ina-advise din namin na merong maski manual man lang na breast pump. Although mas maganda yung electric, di ba? Mas madali yun. So, yun ho. So, yun yung minomonitor ho yan through our labor inspection program. Yung mga lactation station ng ating workplaces. So, may umiikot-ikot talaga sa lahat. Ng mga Opo. opisina, mga... Ngayon, lahat ho ba nakaka-comply na? Hindi ho natin masasabing 100% nakakapag-comply kasi there are certain establishments po na nagsisik po ng exemption sa amin. Like, sa circumstance ng company, wala na ho sila noong mga of childbearing age. At wala din ho silang siniservisyohan na female client. So, it would be impossible po na, and May also lactation. costly on the part of the employer na mag-set up ng lactation station na hindi naman kailangan. Basta kailangan lang po na magkaroon ng exemption from the Department of Labor and Employment. And kung iisipin nyo ho, pag halimbawa naman, kung paano kung mga micro ito, maliliit, meron lang mga kiosk sa isang mall. So, ang compliance po dito, yung mall na lang po ang magsiset up noong lactation station for all these kiosks in the mall. Ayun. Okay. Sige. Sige, Rod. Thank you, Director Karen. Para sa Nutri-Habit naman tayo, no? Dahil pinag-uusapan natin yung nasa opisina or nagtatrabaho. Maging aktibo po kahit tayo nasa opisina, no? Usually, nakaupo tayo, no? Mag-stretch o maglakad kung matagal nang nakaupo. Imbes po na gumamit ng elevator, ay gumamit po ng hagdan kung 1 o 2 floors lamang. Pero kung mga 50 floors,
mag-elevator na. So hanapan po ng pagkakataon na makapaglakad papunta sa opisina din. Maging aktibo ng at least 30 minuto o higit pa kada araw. Yan po ang ating gawing Nutri-Habit para sa araw na ito. At napag-uusapan mga kasama ang break, abay pansamantala muna tayong magbe-break. Ayan. Para po sa ilang paalala, manatiling nakatutok po dahil ipagpapatuloy pa natin ang talakayan sa pagbabalik ng Radyo Mo sa Nutrisyon, Year 10. Radyo mo sa nutrisyon. Pinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't bang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Radyo mo sa nutrisyon. Nagbabalik po ang Radyo Mo sa Nutrisyon Year 10 at tinatalakay pa rin natin ang tungkol sa mga programa ng DOLE na tumitiyak sa nutrisyon ng mga manggagawa. Kasama pa rin si Atty. KARINA PERIDA-TRAYVILLA, ang Director 4 ng Bureau of Workers with Special Concerns. Siya din po ang member ng NNC Technical Committee. Opo, Attorney, sino-sino ba ang mga manggagawa na maituturing na may special concerns? At ano po yung kadalasang concerns po nila? Yes. Ang aming pong clients po kasi generally ay yung poor, marginalized, and vulnerable sector. So, specifically, itong mga sector na ito yung self-employed with insufficient income, yung marginalized and landless farmers, yung ating marginalized fisher folks, including unpaid family worker, yung nasa bahay lang at nag-aalaga. Kasama din yung kliyente, yung women and youth, yung mga low-wage earners or seasonal workers, yung mga na-display sa trabaho, tinutulungan din ho natin ito, persons with disability, senior citizens, pati indigenous peoples po, kahit rebel returnees, kasama din Kasama yun sa pa rin atin sila. doon. And then yung mga victims po ng armed conflict. Recently lang ho, yung aming emergency employment o yung TUPAD, nagkikater na rin ho kami sa mga underemployed na sub-professionals. Yun yung nakikita ho natin job order sa mga local government units. So, eligible ho sila sa amin na mag-avail ng TUPAD. Pwede hong hanggang 90 days na emergency employment. Susweldohan ho sila. Paano yun? Hindi sa civil service sila, no? Oo, yung mga government. Kasi hindi sila mga- technically Hindi po sila regular employees. employees. Oo, no employer-employer It's a relationship relationship. po Oo. with the government. So, kino-cover ho namin. Mga government workers kasama din ba? Excluded po. Kasi like mga teachers, di ba? Yung mga taga-London. No, Oo. Londito. Londito. London. Kasama din Opo. sila sa mga hirap din, ano. Yes. Yun. Even parents of child laborers, so, tinutulungan ho natin kasi we know for a fact na ang child labor ay, ang rason nito ay poverty, no? So, kulang ng income ang magulang. So, to augment the income, nagbibigay po tayo ng livelihood. Ayun. Parang ang dami niyong sakop, ano? Oho. Ang dami. Kaya Parang yun, buong lahat catchphrase na po ang Sektor, special oo. concerns. Oo. Opo. Naging catch basin na po kami. Kung wala sila doon sa formal sector, sasaluhin namin sila. Oo. Parang safety net po nila. Okay. Doon naman po sa nasa formal sector, paano naman po matitiyak ng mga employers na maitaguyod nila yung nutrisyon din ng mga manggagawa? Ayun na, dahil nga tayo ay parte ng Philippine Plan of Action on Nutrition, meron hong 3 tayong kailangan i-promote, no? Una ho,
kasama ho kami sa pag-promote ng healthy food environment in the workplace. So, ini-encourage ho natin na ang mga workplaces na may canteen na mag-serve ho doon ng mga may nutritional value na pagkain. And healthy lifestyle, yun, na-mention nyo kanina, maglakad-lakad. Meron hong binibigay ho na orientation ang DOLE through the Occupational Safety and Health Center regarding ergonomics, ano yung tamang pagbuhat, ano yung ang pag-upo. So, yung ganun ho, even stress management, yan din ho ay tinuturo ho din yan ng Department of Labor and Employment. And of course, meron din ho tayong contribution sa weight management. So, ini-encourage ho natin, lalo yung mga pa-meeting natin, ma'am, instead ng mga fast food ang bilhin natin, dapat yung mga natural na unprocessed food. Kami ho, pag nagmamancom kami, yung pa-snack ho sa amin ni Sec Bebot ay boiled kamote, boiled mais, at boiled saba. Yun, no? So, siyempre, pag lunchtime, punong-puno yung tiyan mo, di ba? Parang hindi ka na lang kakain ng lunch kasi mabigat sa tiyan. Ayun. Yun din ang merienda namin kanina. Masarap yun. Oo. Well, Ayun. para naman sa mga kababayan na may nais idulog po sa inyo pong ahensya, kasi ito is isa sa trabaho ang pinag-uusapan, especially problema. Talagang ang daming nagte-text, kami lang rito sa radyo, ang daming tumatawag. Opo, paano po makakarating po sa inyong tanggapan at yung mga serbisyo? Opo. Ang serbisyo po namin, madaling maabot sa aming mga field offices. Meron po kaming mga field offices all over the country. Or kung nalalayuan po sila, ang pinakamalapit po nilang pupuntahan ay ang Public Employment Service Office ng lokal na gobyerno. Ang PESO po ay conduit po ito ng Department of Labor and Employment sa pag-implement ng mga programs and services ng Department of Labor and Employment. So, kung mas madali po sa kanila ang PESO, yun po, mapapaabot po sa amin yun yung kanilang request. Pero kung ito naman po ay complaint sa trabaho, of course, they have to go to our field office and then avail of our single entry approach mechanism. Ito yung paraan po ng pagrereklamo, papagharapin po yung ating worker at ang management. Para mag-settle. amicable settlement. Yes. So may parallel din. Kasi sa gobyerno, meron ding mga committee na mga ganyan. So sa private din, na parang nag-arbitration ang DOLE between employer and employee. So kung hindi ho sila magkasundo, pwede hong dumiretso sa inspection. And of course, full-blown na kaso sa National Labor Sa NLRC Relations Huwag mo nang Commission. mag-rally at mag-alsa. Ayun. Okay. Opo. Ang ganda na ating usapan pero limitado na yung ating oras. Magre-recap na po tayo ng ating pinag-usapan. Ang pamahalaan po sa pamamagitan ng Department of Labor and Employment ay meron pong mga nakalatag na pulisiya at programa na nakatuon upang bigyang proteksyon ang karapatan ng mga manggagawa. Kabilang na po dito ang tamang nutrisyon. Mula po sa mga livelihood programs, may mga employment opportunities na po na inahahatid ang Department of Labor upang mapabuti po yung socio-economic status ng bawat manggagawang Pilipino para ma-address din yung iba't ibang mga concerns. Bukod dyan, may mga programa din pong umaalalay para suportahan at patuloy na mapaunlad ang pamumuhay ng isang manggagawa, lalo na ang nutrisyon ng buong pamilya. Sabi nga po ni Direktor, na magkaroon din ng disenteng pamumuhay ang bawat pamilyang Pilipino. Ang mga serbisyong po ito ay tinututukan po ng Bureau of Workers with special concerns na sangay po ng DOLE. Kapartner rin po ng DOLE ang iba pang ahensya, gaya rin po ng National Nutrition Council at ng Department of Health sa pagpaplano at pagpapatupad ng bawat programa sa nutrisyon at kalusugan. At yan po ang kabuuan ng ating panayam kasamang ating panauhin na si Atty. Maria Karina PERIDA-TRAYVILLA, ang Director 4 ng Bureau of Workers with Special Concerns ng Department of Labor and Employment. Siya din po ay member ng NNC Technical Committee.
Maraming salamat po, Attorney Trayvilla. Huling mensahe na lang po para sa ating mga kanutrisyon at manggagawa na nakikinig ngayon. Sa amin po, ang aming pong advice, sana we focus po on health. Kasi ito ho ang makakapag-improve po ng productivity ng ating mga manggagawa. Ito din ho ang nagpo-provide ng strength para you keep on going with your work. At kukuhanin ko lang, i-appropriate ko lang ho yung sinasabi ng teacher natin sa DepEd na kumain ng madaming sitaw, pero dadagdagan ko ho, para sa trabaho, hindi bumitaw. May hugot si May Ma. hugot. Yung hugot din ho ng ating DOH at National Nutrition Council, kumain ng wasto at maging aktibo sa trabaho, push natin to. So, dinagdagan ko ng trabaho. Ayun. And then, kung meron ho tayong gustong ipaabot sa amin sa Department of Labor and Employment, ang aming pong hotline ay 1349. 1349. Yes po. Opo. So maraming salamat po sa pagbigay sa amin ng pagkakataon na maibahagi ang mga programa ng Department of Labor and Employment. Ayun, napakaganda. May hugot pa si Direktor. Ano yan, kumain ng sitaw at wag para di bumitaw. Oo. Yung pala yun. Okay, maraming salamat po muli, Director Maria KARINA, PERIDA-TRAYVILLA. Thank you po. At ngayon naman, pipili na po kami ng 12 winners ng 200 pesos na load. Sila po ang mga nakasagot ng tama sa tanong, ano-anong programa ng DOLE ang tumutugon para pangalagaan po ang nutrisyon ng mga manggagawang Pilipino at ng kanyang pamilya. Magbigay ng 2. Abangan po sa aming Facebook page na Radyo po sa Nutrisyon ang pangalan ng mga winners at i-announce din namin ang mga nanalo sa susunod na episode. At congratulations of course sa mga mapipiling winners. Yan po ang kabuuan ng aming talakayan dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon Year 10. Naway muli namin kayong nabusog ng mga kaalaman tungkol sa kalusugan at tamang nutrisyon. At sa mga gusto pa pong magtanong tungkol po sa aming naging paksa, mag-text lang po sa 0908-579-6898 at sasagutin po ito ni Attorney Trayvilla sa pamamagitan po ng aming production team. Dahil yan po ang tunay na serbisyo publiko ng Radyo Mo sa Nutrisyon. Magsasama-sama po muli tayo sa isa na namang masustansyang talakayan mga kanutrisyon sa susunod na Sabado po. 12:30 ng tanghali dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon. At pag-uusapan naman natin at kilalanin ang mga hinirang na nutrition champions. Champions. Champion pala to. Mga kampiyon ng Mga nutrisyon. nutrition champions. Yeah. Ayun. Tandaan dito po sa Radyo Mo sa Nutrisyon, abay bubusugin namin kayo sa impormasyon. Sisiksikin namin kayo ng mga tip tungkol sa tamang nutrisyon. At tutulungan namin kayong iwaksi po ang mga maling gawaing kumukontra sa pagkamit natin ng mabuting kalusugan. Wastong nutrisyon, impormasyon. Solusyon, positibong aksyon. Tandaan, malusog na katawan, malusog na isipan, para sa malusog na mamamayan. Sa ngalan po ni Dr. Apet Dayang Hirang, ito pong muli si Jovi Ravar. At mga kasama, ako naman po si Rod Marcelino. Kami pong inyong kabalikan sa kalusugan at sa wastong nutrisyon dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon Year 10! Busog na katawan, nutrisyon ang kailangan. Ang programa ito ay hatid sa inyo. Narito mga nanalo ng 200 pesos na cellphone load noong July 27, 2019 para sa episode 14. Sustainable diet bang hanap mo? Congratulations to Kevin Mendoza, 55 from Barangay San Antonio, Iriga, Camarines Sur. Fernando C. Clemente, 47 from Barangay Padolina, General Tinio, Nueva Ecija. Dename Raspe, 27 from Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental. Lorena Vencito, 20 mula sa Barangay Tartaria, Silang Cavite. Christian Comajes, 32 from Purukuan, Barangay Kabakunan, Nabunturan, Compostela Valley. John Rafael Banzon, 42 from Barangay Kawayan, Mexico, Pampanga. Kenneth Bones Limpong, 19 mula sa Purugtu, Barangay Labasan, CI Zamboanga, Sibugay. Maricel Bala, 25 mula sa Purugtu, Barangay Pongol, Libona, Bukidnon. Bernardita Salang, 70 1219 Santo Domingo 2,
Barangay Pampanga, Davao City. Nauresa Cagana, 39, mula sa Barangay Villa Cananga, Butuan City. Carlo M. Taladtad, 20, from Barangay Naligusan, Ibajay, Aklan. At Carla Rojas Novino, 40, mula sa Barangay Dumalian, San Miguel, Zamboanga del Sur. At para sa mga gustong manalo ng 200 pesos na cellphone load, abangan ang mga tanong sa Radyo mo sa Nutrisyon Year 10. Susunod na!